Good morning to our dear faith friends out there. My name is Aris Antiola and I'll be your gospel sharer for today. Ang ating pong gospel ay nagmula sa Mateo chapter 13 verse 18 to 23. Alam niyo po, ayon kay Aristotle sa kanyang retorika, isa sa mga mabisang kasangkapan sa komunikasyon ay ang pakikinig. Hayaan niyo pong hayag kong ilan sa nilalaman ng ating gospel. Ang buto namang nahasik sa matabang lupa ang nakakarinig sa salita at umuunawa nito. Alam niyo po, madalas na ang ating Panginoong Hesus ay nagtuturo sa paraang patalinghaga. Minsan lamang niyang ibigay ang totoong kahulugan o ang nais lamanin nito. Pero alam niyo po, tinuturo sa atin ng Ebanghelyo ngayon na ang tao ay magkakaroon ng mabuting bunga kung siya ay ang taong mayroong mabuting lupa. May mga bagay po kasi minsan nagiging dahilan, no, para masabi nating ito ay binhi ng mabuting balita. Sana dyan yung sinasabi nating problema sa araw-araw, may mga kahilingan tayong hindi agad na ibibigay. Kasama na rin ang galit sa ating kapwa, pagkainggit, maging ang mga paninirang puri o kadalasan yung ating pagiging makasarili. Pero alam niyo po, noon pa man itinuturo na sa atin na dapat matutunan natin ang ABC. But this time, let us relearn our ABC. Let us reactivate, let us rebuild, let us recreate our listening skills to God. Alam niyo po, kung tayo lamang ay magkakaroon ng isang masusing pakikinig sa salita ng Diyos, ang lahat ng magiging bunga ay magiging mabuti. Pakatandaan po natin, dahil ang taong nakikinig sa salita ng Diyos ay ang taong punong-puno ng kabutihang lupang magbubunga ng mabuti. Lagi niyo ring tatandaan na ang salita ng Diyos ay kinakailangan nating basahin, unawain, at ito ay ikalat ng palagian. Pakatandaan, let us reactivate, let us rebuild, let us recreate our listening skills to God. Kung hindi po nagustuhan ang video na ito, all you have to do is to hit the like button, or you may download the app Faithbook.ph or visit our website at www.faithbook.ph. Muli po, ang salita ng Diyos ay mananatiling buhay sa puso't isipan ng bawat isa. Always remember, God first!